cyst at anumang uri ng sakit dahil ang Nature's Soya Coffee ay may taglay na isoflavones katulad ng genistein at digoxin na lumalaban sa anumang uri ng karamdaman. Nature's Soya Coffee, ang kape na natural at gagabay sa iyong kalusugan, mabibili sa mga butika. Hanap nyo ba ang lunas sa matitinding sakit tulad ng bukol, tumor, hepatitis, diabetes, cancer, heart problems at marami pang iba? Bionic Herbal Capsule 6-in-1. Ito ay nagtataglay ng mangosteen, malunggay, lagundi, turmeric, serpentina at espirulina. Kaya mag-Herbal Capsule 6-in-1 na. Hindi mo na kailangan mag-maintenance drugs. Mag-Bionic Herbal Capsule 6-in-1 na. Ito ay mabibili sa lahat ng mga suking butika at sa Bionic Healthcare Center. Matatagpuan sa ground floor ng Bulusan Building, Victory Norte, Santiago City, sa harap lamang ng Asia Trust Bank at hanapin si Doc Limuel Sonyo. Ikaw ba'y may karamdaman? High blood, high cholesterol, diabetes, pananakit ng kalamnan? Nagbaliw inti panawin, taadda kami to'y XFM. Talaga, nagbaliw ti panawen, ta nagbaliw kami ti pagtaingan, ta. Adda kami manan dito'y 104.9 XFM. Exciting! Wen karuba, mangiganyon, dagiti pagayam yo, Manong June Seriales. Ken kanakanyo dyan Mark Pastor. Wenno, the four-decade duo. Kada Domingo, manipod alas 12 iti aldaw. Aginggat alas 3 ti malem. Programa namnam sekti sa miwing na yat ken biag ni Lucano. Maawis kayo nga rod, nga makipagtaing met kada kami. Ito'y laeng 104.9 XFM. Exciting! Isupay ah! Supay ah! Alright. Okay, we're back with Turbo. Food, Turbo supplement, Turbo. Dietary supplement for man. Kasano nga nga usaram, dita palong ko umuti pag ito kalam dita nga usaram ni Turbo. Nagragin mo to, walang tigil ka daw. O Walang punay, di ba pahinga. ang kapuyot ang katan. Kaimam, kapuyat siyempre. Oh, delikado. Iya tayo yun, nataturo mo kini John Mark. Anyway, di bagay kanyang balong dito ni Santon Plus Herbal Oil, super friend. Ay, super friend. Katropa. No, ada ti turbo, ada agusar kamo ti Santon Plus Herbal Oil. Di ka Ay, tinatamay. Wan. Awamot. Ata niyo, sobra-sobra. Sobra-sobra ka na ba sa trabaho? Tigil ka muna at mag-relax. Gamitin na ang Santon Plus Herbal Oil. Amoy pa lang, panalo na. Pwede mo itong ipahid sa buong katawan para iwas din ng kagat ng lamok. 2-in-1, relax ka na. Iwas ka pa sa kagat ng lamok. Bilhin lang sa mga suking butika. Diba, nagmayat, pero none of these are napadasan tabay. So nga, agurita tikan ito. No, damatikit ko nga padasan dito. Ito ay Santon Plus Herbal Coffee. Soya. Diba? Ate na dyan. At ani, Suya. Nature Soya Coffee. Nature Suya. Nature Soya Coffee. Diba, coffee, kanana. Kopi. Okay nga rod, para kadigiti man nagkape. Nga inang tayo kadatatang may saman nga sonata. Dito yan. Ricky Junior. Ikaw ang ligaya ko, panaligan mo o giliw ko. Ngayon at kailan pa man, ang aking pag-ibig di magbabago. Ikaw ay umasa rin, sa suyuan ay di magtataksil. Kahit buhay ay makitil, ang aking pagsuyo ay di magmamaling. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya't iyong paniwalaan, na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko. Kung nasa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay,
song from Rick Manrique Jr. Okay. O ilaw. Agad di kanta Gabing na. madilim. And Justin Keys. Latamo. Kaboses ko ni Justin Keys. Ano ba yan? Anyway, okay. Na-meet na ni Justin Keys. Medyo rimapis the last time I saw him. Okay, nga Rod. So ka na. Kimuto. So ka na. Amo timok ako ni si Siwit man kabsat Ay, kinalpas para si di taga Tuwaw, Cagayan. Bali watching from Cavite City. God bless your channel po. And timanan na si Siw man karon sa kayo isala kana ni Sonia Darnayla. Nakantami ngamin dito si Siwit at tayo. Nga naman di man napintas. Ano puro si Siwit. Kasla kami la di Shoutout arwas po. mo. Tupinyo, Gilbert Tupinyo. Kasla kami la di arwas no. Kano puro si Siwit ibang mga kangkanta. So nga kanta kami sa balay. What? Subukan mo nga ito. Ito. Subukan mo. Gawang, kaibigan. Watching from Canada, Toronto, but born in Baguio City. I like your songs from Mika Fairview. Turbo! Santon Plus. Turbo! Hindi ka makakit over dito. Iawit ka lang nga rin. Meron pa ba kayong turbo dyan? At tama tikwat to ni Nature's Herbal oil. Anor Oil. Intaku ikan ganta usa titipuyon takon ni kalingga manlalaok on utuna pinungon kananda manggogok kasilabong maninap kasi agudo ukur korat kanda udum yashilia yashitan udon Wayo, wayo, wayu wayu umali kayo, umari kayo tamangan tako. si binungor binungor Turbo Dietary Supplement for men. agpapanak nga tiro Bensa Ilocano ya Agbabasil, lugar. sumansanupsok tasitiana si agudong na ika man isiw-isiw ta si sayang sanga sinsili unlaok na maya tuon utuon dako nakarkaro na wawatan baryo tasin bitbidong moon minapanta kan ado din vitamina na Wayo, wayo, ayo ayo umali kayo, balik kayo Tamangan tako. si Binor. Wayo, wayo, ayo ayo umali kayo, balik kayo Tamangan tako. si Binor. Pa-shoutout man karo ba kada kita yung mga agsam-sam gyud dito ay RJ Tambayan nabso ka konti ang util lutondo ha ha ha. Sana all samgyup. Makapailitig palaman din ko ah. Lettuce. Lettuce. Kugan ganasan among ondang pudunan. Ay nanta ko man og
karo ba ada taketa. Agsabli kami with more Oy, ang pay. songs. Kasano ka nagpakuha ka mo at nag-cue ka mo nga ko. Madi ang pay. Wen, testingan mi pala dato inareglo nga kanta nga di namin kami Bodong. practice dato ka anak ka mo, taga mo no apay. Oh, kaya anang orti kaya mo kantaan, takbay nga pantati patalastas. Ompari. Conforme dati nga rod. Bilik. Ma- Aja ni alas 3 to parbangon latan. Okay, alas 3 Ta. parbangan. Okay, may isang na simple nga sonata, panawang ka nga ro dito eh. Paano Oh? kuminom ti Turbo? Turbo. Agpapanag. Ngawan turog na. Penakapsot. Ada mga awag ken ka oras alas 3 ti parbangon mangegmusam it sa miweng ni aya may sa papel na sirayan ta sibay mo ako nana ay ayaten ka di may sa anagted ken ka ket puso nga grukbab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kanta mang sagid tapuso siyak tagrayo ken ka ngaminawan kapat padam ngatat ka ungga awan makabulod ngadakad tuy puso sikalaeng biyag ko ngaminawan kapat padam ngatat ka ungga awan makabulod ngadakad tuy puso sikalaeng biyag ko di may sa anang dead ken ka ket puso nga grubak ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kanta mang sagid tapuso siyak tagrayo ken ka ngaminawan kapat padang ngadat ka unggak awan makabulod ngadakad tuy puso sikalaeng biyag ko ngaminawan kapat padang ngatat ka unggat awan makabulod ngadakad tuy puso sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko
Agsubli na gati pagayam yo. Santo Plus Gold kailangan mo, pangalagaan ang kalusugan mo, gawing masigla ang katawan mo, magiging masaya ang buhay mo. Sa Santo Plus Gold ay ligtas ka, iba't ibang sakit maiiwasan na, sigurado na ikaw ay giginhawa na. Another quality product of Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center Incorporated. Para sa katanungan, tumawag labang sa 0927-058-0752 at hanapin si Sir Ben. Ikaw ba'y may karamdaman? High blood, high cholesterol, diabetes, pananakit ng kalamnan, o mga problema sa inyong kalusugan? Ang Yes to Health Herbal Store ay magbibigay ginhawa, ligtas at natural na solusyon para sa ating karamdaman. Yes to Health Herbal Store. May free consultation mula Linggo hanggang Biyernes. Kaya para sa anumang karamdaman, ipakonsulta na yan sa ligtas at natural na pamamaraan. Yes to Health Herbal Store, ang natural na sandigan sa inyong kalusugan. Para sa iba pang impormasyon, tumawag o mag-text sa 0935-412-2196. Kalusugan mo, huwag mong pababayaan. Dahil yan ang yaman na hindi mapapantayan ng kahit na anong material. Yes to Health Herbal Store is located at Alfonso Street, Centro East, Santiago City. Sa likod lang ng Unisan Parking Lot. Yes to Health Herbal Store, your excellent choice in natural health care. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Jelor Corcuera. Dahil sa aking arthritis, hirap ako sa aking pang-araw-araw na gawain. Sinubukan kong Santon Plus. Mas guminhaw ang aking pakiramdam. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa inyong mga suking butika. Sa araw-araw, sobrang nanghihina ka na ba? Madali ka bang tamaan ng sakit tulad ng ubo, sipon o trangkaso? Mahina ang resistensya mo. Palakasin natin yan. Uminom ng Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. 7 pesos lang. Gawa ng kumpanyang Yes to Health. XFM. Ano di ko nuna eh. Kaya ito tayo. kanina, ito, hindi mo kikita ngamin dito, nakastao. Ay, Diyos okay. ko, di ka kikitaan. Agor ka ita, ito, so, Aji bet na, wa, toro, Yo! Kayo ay nakikinig sa amin dito po sa 104.9 na XFM. What? Sabon Karuba, regards kay Mamang Police, greetings from Germany. Shoutout sa family ko dyan sa Scaris. Love, Nanay Ken Papa from Rodelyn Garcia and Ethan Nielsen. Request sa Irish nga kanta from Google Dolls. Iris. Ano? And I don't want her to see me. Okay, we have a caller on the line. Good afternoon. Hello sir, sorry, kumbaga gamin natin kumparik nga tumawag at hanag ano na Nangag. manarimaan kaming kitagay ke Yun lang. pulitat ka na ni Chef ni Pedro ke Manot taon na ta kumparin. galing ka naman natin tas orientation di radyo na katay ke nag-release na ta manarimaan kitagay mi dito sir. Manot taon na ta kumparin. Manot taon na ta No. kumparin. Titawan ko na sir. Juan. Kuala 72 lang. Ay, hanga mabalinan, kaya baga mo gumatang ti turbo. Dietary supplement for men. Kunam, Wen, atandang patay na kadatano agusar ka dito turbo. Mati, ko ito herbal. Awang problema na. Ang problema na sir. Abutan ko dito sir, isa nga mabalin. O sige nga rod, kung mablao kan. Sige gero kablawa ko na ni parek na Camilo Estioco nga iso nga nang request nga tumawag nuwang pa ipabagi tayo kung makaligitid dumagdengdengag request na manarimaan matbasit ki tagay ke kan ira Naidugman yung camera. apok nga dara jay Biskaya ni Yan Lebed, si Yan Lebed, kini Raquel Lebed. Nagrepi sa Pelatan apa to ay Pastor. Wan. Pastor. Pastor. Ate ke kuha. Sige, mampay na loang ko ti pastor ke
i-request ko man nga rod nga kantaan tayo man kantaan man di jay Amazing Grace. Isagot ko kadagiti agdengdengag nga palagiplaan kadagiti padak nga di nga nakapan iti pagdaydayawan ti Apo. Nagrunahan na kada tayo aming agdengdengag. Kadagiti pamati na. Dayjay lang sir adyaman pati nagbigyam iti request ni kumpare. Thank you. Okay, thank you so much for that call and Amazing Grace ka mo balong iti request na. Medyo maagdwa-dwa kami ngamin. The last time nga kinanta mi di jay ket in so good at hospital di nag-request. Kasi pa makadang ngamin naliday una di jay nga ko nga kumbaga you need a lot of concentration, di ba? It's a Thanksgiving song kunanan sa dedicat, yeah. Because it's an amazing grace. Ba? Madi, sampulan tala ang kanak i-research mo ta lyrics na ta kantaan ta. Okay, ore may isa lang nga linya. Amazing Grace. Kita am DJ ko okay. Ngayon sa bali ang kahit kong kantaan at ay nareglo kami ni di namisang nga Domingo santo ti kantaag data sumarono. After this sample lang ti Amazing Grace katanta. Di ka makagagal. Madi naka-connect, madi naka-connect ko. Nga to May parta kang Sweet sing ko na ni. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. You who dwell in the shelter of the Lord, who abide in the shadow for life, say to the Lord, my refuge, my rock, in whom I trust, and He will raise you up on eagle's wings, bear you on the bread of dawn, make you to shine like the sun, and hold you in the palm of His hand. The snare of the fowler will never capture you, and famine will bring you no fear. Under His wings, your refuge, His faithfulness, your shield, and He will raise you up on eagle's wings.
Okay, rated sample meeting ang kanta po kada Domingo. Nadantuman bilang mga awis kita kami, kumanta iti misa or any religious activities. Now we're ready. That is Eagle's Wings, on Eagle's Wings. Aja man, ala-ala ikaw ko nang ikulit. Haha, from Kuya Joseph Agdara. Okay, ang ala-ala ay ikaw. Ngayon nakaikanta dito ang ala-ala ay ikaw. Ginti Barbaro ba? Aan. At ito'y sunayan ti all this. Ang ala-ala ay ikaw. Ala-ala, wala dyan. Ala-ala ay ikaw. Ginti ko siguro. Retro 60s, 70s. Yeah! Oh, di ba? Ala-ala. Pwede killer mo kaya. Pare, akin pang naalala ang ala-ala ay ikaw. Ladies and gentlemen! Sika. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay ikaw ang ating suyuan walang kasing tamis sa gunita pala ay ubod ng pait ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid kung minsan pang magbabalik kaya wala nang lalabis sa dibdib ko kung di ang alaala ng pag-ibig mo asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita malilimutan Mo pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay ikaw. Sarang yang layo. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay ikaw. Atay tagar-garan. Only you can make all this world seem bright. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone
one and only you. Oh, only you can make all this change in me. For it's true, you are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. You're my dream come true, my one and only Ask me how I knew my true love was true. I of course replied, something here inside cannot be denied. Said someday you'll find all who love are blind. Oh, when your heart's on fire, you must realize smoke gets in your eyes. So I chaffed him and I gaily laughed to think they could turn my love. Yet today my love has flown away. I am without my now. Laughing friends deride, tears I cannot hide. Oh, so smart and sane when a lovely flame dies, smoke gets in your eyes. Smoke gets in your eyes. Okay, ngaro. Tagsubli kita pagayam yo. 60 dapat, 60. 60. No. Problema. Okay. Okay na kayo? Ador ornosin na TV tabo. Okay, ngaro. Okay na? Ah. Okay, that's it. Ayan, 3 minutes lang na po. Waglipas man ng programa tayo. Oh, kasi lang yan, nagparta. One. Okay, sige, may saping oras yung sunata. Para kata kita nagan-ano sa abong nga dumdum nga kata kami. Nagbubuya kata kami. Good afternoon to sa Charity Liana sa Porterville, California. Okay, ang ko nakita na dagos. Ayan, once again, to my sister. Talaga mga forever blue. Kung na-adya ka na ito kaya nakakantaan pa lang. Ano yan? Blue. Adya nga. Blue. For me. Tatalimahan ko na lang, pero handa mo na mga Baby blue. Baka di mo. Baby blue. Okay. Ano na dyan kung uni? Aji na itawag ka raw. Mati ta mabalin di pa na ita ko. Pagidep no ka dito ikwata na. Nang agmono no ko. Okay, ang last piece. And once again, ito nung Domingo man na po. Agawis ka diya katayo, dumungad kada kami.
Tane, pasit pala ang bunting kanyame. Atay madikimi kumantaman mas baalanan, kita tawag yun. Nga diti kay ami apo, nga mapasamak. Siyempre, padating Ilocano. Okay, for our last piece. From Danilo Palamoy. Arang mata, paimbaga, tay ibarong agtarigagay. Agaya asirurugso, ngempiman, very shy. Ngamin kanu, ganda tala, nga itatag iti ayat na, iti balasang pagkismanta, mabain amang ibaga. Anyat inna mauray, no awan ti inruknoy na, no payadamit rik na, tay balasang ken kuwana. Alakas talaeng, awan iti banagen, are matabay baga, uwanday dat patenggana. Mata, paimbaga, tay barong agtarigagay. Agaya asirurugso, ngempiman, very shy. Ngamin kanu, ganda na, nga idatag iti ayat na, iti balasang pagkisman na, mabain amang ibaga. Anyat na makuray, no awang tiin ruknoy na, no payadamit rin na, kay balasang ken kuwana. Alakas talaeng, awang iti banagin, are matabaing baga, wanday dat patengkana. Once again, ladies and gentlemen, thank you so much for being with us. And this has been Manong June together with John Marca with our program entitled Adda Kami Manal. Ito'y 104.9 Santiago City, Exciting! Supay Until next week, same time, 12 to 3 p.m. Apo, kadwanda kami to. Ngarod! Bye-bye! Nature's Soya Coffee. Ako si Jomar Josue, isang farmer. Hirap ako matulog sa gabi. Buti na lang merong kapeng walang caffeine. Ito ang Nature's Soya Coffee.